Ito nga pala yung luya, medyo nahuli lang, nakalimutan. Ayan, good morning sa ating lahat. For today's video, part 4 po pala ito. Ito na yung part 4 natin. Ito yung isda nga pala na nakuha namin kagabi. Ayan o, yung pinana namin kagabi guys. Ayan. 4 na pirasong tilapia, tapos 3 pirasong hitong malalaki. Ayan. Ang luto nga po pala natin dito is tinatawag na sinanglay dito sa amin sa Bicol. Ayan, gagataan po natin yan na merong pichay. Ayan. Ito na din nga po pala yung panggata natin dyan, no. Eto, at meron pa siyang ampol, o kinakain po ito. Ayan, o, yung nasa gitna na yan, o. At eto na nga po pala yung mga rekado natin dyan. Ayan mga idol. At eto rin yung isda, o, na paghiwa-hiwa na. At meron din tayong talong. Ihalo na natin to kasi 2 piraso na lang. At syempre, Baguio Pechay na lang po yung gagamitin natin dyan. At eto na, kumukulo na nga po pala yung gata kaya kinakanaw-kanaw na natin dyan. Halo-halo lang po siya ng ganito, parang ganyan-ganyan lang. Oh. Ayan. At pagka medyo luto na po yung gata, ilalagay na natin yung gulay dyan, yung sahog. And so, eto na nga po pala. Dahil medyo luto na yung gata, ilalagay na natin itong sili. Pauna na natin itong siling sigang at siling labuyo. Ayan. And then next na po natin itong gulay. Ilalagay natin yung gulay. Pailalim natin yung gulay. Ayan. Napakarami po na itong gulay. Ayan. Pati itong talong. Kasama na yan dyan yung talong. Ayan na. And syempre, ipapauna natin itong bitchin para mamaya paglagay ng isda. Manot na yung lasa. Ayan. At syempre, lalagyan na rin muna natin ng asin. Para mamaya, timpla-timpla na lang natin ng konti. Lasahan na lang natin. At eto na, ilalagay na nga po pala natin itong isda. Ayan. Kasi medyo luto na rin yung gulay, kaya isda na rin yung ilalagay natin. Eto na. Eto na. Ito nga pala yung luya, medyo nahuli lang, nakalimutan. At eto, lalagyan na nga po pala natin ng suka. Yan. Ayan. Suka. And finally, hinango ko na nga po pala yung niluluto ko dyan guys kasi okay na siya. And so, eto, finished product na nga po pala tayo dyan. And eto na po yung finished product natin. Oh. Yan. Kainan time na. Lunch time po tayong lahat. And eto, syempre, hindi rin pa pala yung partner natin dyan. Oh. Itong homemade graham. Ayan. And don't forget po pala, paki-follow and share na lang po. Maraming salamat.